Okay guys, punta po tayo sa San Carlos ngayon. At papa-change oil. At ipa-check, pa-tune up na rin natin. Kung dapat i-check, i-check na. Iwas Aberya. Alagaan natin ngayon si The Hook. Hindi niya tayo bibitinin at sasaktan. Thank you. Let's go!
Okay, nandito na po tayo sa San Carlos sa pwesto ng isang ka-rider po natin na gagawa ng change oil ng aking motor na si The Hope. Maraming salamat po. Hanggang dito na lang po. Maraming salamat sa panonood ng simple kong video na ito. Ride safe mga ka-rider. Bye-bye!